Hello mga ka-friends. Nahiya ako first time ko. Hindi kasi ako mahilig sa video at hindi rin ako nag-vlog. Iniiwasan ko mga ganyan-ganyan kasi may mga ganito-ganito na. Kasi daming bashers. Putingkayin yung yung nakaraan mo, ano yung baho mo, etc. etc. Kaya lang naengganyo ako sa friends kong si Shen Ella. Hi Shen Ella. Thank you. Subscribe kayo guys kay Shen Ella. So, ngayon guys, kasi dahil ito ang kauna-unahan kong vlog, gagawin ko itong room tour. Dito sa room namin na sobrang liit. Nakasya lang 2 tao. Watch guys. Wait, ito na. Alis ka muna, Bing! Yan. Ito yung pinto. Yan. So, nahilig ako sa guys. Pink. Yan, Hello Kitty. Yan, pagbungad mo agad yan, yan agad. Yan. Pero dito muna tayo sa gilid. Yan, cabinet. Plates. Yan. Tapos, cabinet namin. Ito yung mga gamit namin. Kunti na lang siya kasi yung mga iba. Nililigpit ko kasi di ko na siya ginagamit. Yan. Yung kakatawa. Hindi ko alam ano gagawin ko eh. Andis. Ito rin andis. Wait lang. Hindi ko mabuksan. Wait lang guys. Yan. Gamit ng asawa ko dyan lahat. Ito yung nabili ko sa Shopee guys. Oh, ang cute ng bag na to. Mura lang siya. Nag-sale. Kaya nagustuhan ko. Ayan. Yan siya. Wait lang ko kunin ko. Yan oh. Ang ganda niya. Nag-sale kasi siya sa Shopee. Mura lang siya guys. As in, binili ko lang siya kasi napakamura. Tsaka siya. Cute. Gusto ko siya. Ito yung sa mga undies ko. Ito lang yung lagayan ng undies na may mga wallets. Tignan natin kung ano mga laman ng wallets. Wallet number 1. Ang laman ng wallet is dollar. Pero alam tong dollar nito, hindi naman to. Wala tong value dito. Bigay lang to ng friend ko. Friend of mine. And then ID. 2 by 2 and 1 by 1 ID. Tsaka ito yung guys, grabe talaga tong picture na to. Sana bawal ang judgmental. Look at guys. Ito yung ID ko nung high school. Wait, alisin ko yung lights. Kakatawa. High school ID. Ayan o, high school ID. Siguro nasa ako nito. Nasa second year yata ako nito. Yan yung Yan, ito yung laman ng wallet number 1. Yan. Wallet number 1. Nalaglag na. Nalaglag na yung ID. Yan. Yan. Nag-chat na yung asawa ko. Kanina pa yung chat eh. Wala namang ibang chinachat. Puro approve. Hindi ko alam kung ano sa isip niya. Wallet number 2. Wala talagang laman yan guys. Kasi dahil sa pandemic, kahit wala pang pandemic, wala talagang pera yan. Ang laman nito. Picture again. Picture namin. Wala talaga itong laman. Kailan pa kaya magkakalaman itong mga wallet na to. Oh, wallet number 3. Wala, ganun din. Picture. Puro mga picture. Lahat pictures. Ayan, pictures. Ayan, mga pictures na to. Yan. Lahat pictures. Okay, dito yung pictures ng anak ko. Ayan. Puro siya pictures guys. Laman ng wallet ko. Walang pera. Dahil sa pandemic ngayon. Walang pera. Meron din dito sa loob. Ano bang laman dito? Ayan. Sorry guys, pasensya na kayo. Nahirapan kayo. Manood ng video na to. May laman ng 20 mil.
Itong 20 na 'to, naalala ko 'tong 20 na 'to, galing 'to siya sa alkansya ng asawa ko. May alkansya kasi yung asawa ko dati. Kaya lang 'pag wala akong pera na sinusungkit ko. Kaya ito napunit yung 20. Kaya tinabi ko na lang kasi hindi na siya pwede. Ito, picture din yan ng asawa ko. Wallet number 4. Wala. Ganun pa rin. Puro picture. Walang laman. Kailan pa kaya ako magkakaroon ng pera? Kailan kaya ito mapuno ng pera? Guys, sa tingin nyo. Yan. Sara na natin yan. Wala naman yung torya-torya. Daka dito. Ito yung album. Ay, hindi. Frame. Ginawa ko siya. Bago ko lang siya ginawa nung September 12 birthday ng asawa ko. Ginawa ko to kasi sabi ko sa kanya, may regalo ko sa kanya kahit wala man akong mamahaling bagay, yung gusto niya, hindi ko nabili kasi nga pandemic, tapos yung work niya is skeletal. Kaya, ito na lang, ito muna, ginawa ko. Pinagtiyagaan ko to magawa. Ayan. Yan, mga anak niya. Yan siya. Puro anak niya, mga Janakis niya, mga angels. Yan. Ako, nung 26 pa lang ako. Yun, nag-net swimming kami. Yan. Ayan. Tapos meron din akong mini altar. Ng mini altar ko. Nag-chat lang siya, hahay daw, bahala ka dyan. Meron din akong ref. Yung ref ko guys, ang ganda. Ang daming laman. Tingnan niyo guys. Wow! Charan! Walang laman. Ang laman lang niya. Oleng! Gamot ng mga pamangkin ko. Wala siyang laman pa guys. Kasi wala pang budget. Kamahal ang kuryente ngayon. Tsaka ayan, TV. Yan. Ito lang yung kwarto namin guys. Maliit lang. Tsaka yung angels niya. Dalawang angels niya. Yan. Ako siya. Yan. Yan. Ito yung. Tapos mahilig ako sa pink. Hello Kitty. Ayan. Yan lang yung kwarto namin guys. Ito yung kabuuan. Kabuuan ng room namin. Sobrang liit lang guys. Ayan. Pasensya na guys. At saka pasensya na din yung sa video kasi yung pangit talaga ng camera ko. Pinagtiyagaan ko lang tong camera ko. Yan, mga abubot ko. Yan. Yan, family picture. Si papa niya.